Hello everyone, this is M Stubbs and welcome back to my channel. So for today's video ay another tutorial video na naman po ang ating gagawin. So hindi po muna tayo guys maglalaro, mag-games ng Roblox. So for today ay gagawa tayo ng isang tutorial para kay David Alexius and Mommy's Vlog. So shout out po sa inyo, sa inyong channel. So guys, paki-subscribe na rin po ito at napaka-baby, sobrang baby pa, 50 subscriber lang meron sila at ang ganda din ng content nila sa pagluluto. So yung bata po yung gumagawa doon and nakakatuwa lang kasi nakita nila yung channel ko and then napapanood nila yung mga tutorial video ko doon, na-appreciate nila at ano sila sa akin na kung pwede daw gawan ko ng tutorial yung paano naman maglagay ng mga sounds effect sa kanilang mga video. So madali lang naman pong gawin yon at ang ginagamit ko po kasi ay KineMaster na editing application. Pwede rin po yung CapCut, so maganda rin siyang gamiting application, editing application. So bahala po kayo kung saan po kayo mas nadadalian. So since ito po yung KineMaster na ginagamit ko, baka gusto niya rin po silang i-download kasi very friendly gamitin din ng KineMaster. So madali lang din po siyang lagyan ng mga other effect po. And bukod po sa mga vlogs and compilation, mga games na ina-upload ko, ako rin po ay nag-upload ng mga editing tutorial na pwedeng makatulong sa mga hindi pa, sa mga nag-uumpisa pa lang at baguhan pa lang sa YouTube. So, pwede nyo pong bisitahin ang aking channel. Nasa description box ko lang po ang link ng aking editing tutorial at sana po ay mabisita nyo at sana po ang ilan sa mga ito ay makatulong sa inyo. So, ayan nga guys, at ang title natin ngayon ay nakita nyo naman po sa ating title na kung paano ba mag-insert ng mga sounds effects. So, madali lang po yung gawin at ayan, kung bago ka pa lang sa aking channel at di ka pa nakasubscribe, please don't forget to like, comment, and subscribe to my channel and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga next videos or next tutorial na i-upload ko. So, ayan guys, at kung ready ka na, just keep on watching. Kapag po meron na kayong na-upload or na-download na KineMaster, so punta na po tayo sa ating editing application na KineMaster. Ayan. So maganda rin tong gamitin guys na KineMaster kasi very friendly po siyang gamitin. And ayan. At madali lang talaga siyang, marami din siyang mga effects na pwede nyong gamitin. Especially po sa mga nag-a-avail ata ng KineMaster, so may mga bayad. Yun po, mas madami kayong makukuha sa kanya ng mga sounds, mga features, ayan. So, magaganda silang lahat. And then, pag nandito na tayo, guys, is pindutin nyo lang po yung create new. Ayan. So, makikita nyo dyan yung aspect ratio. So, every time po na mag-upload tayo ng mga video natin, lagi po natin i-make sure na nasa aspect ratio po siya na 16:9. Kasi yung iba po na nag-upload, yung mga baguhan na hindi pa nakakaalam, so yung iba nag-upload sila na parang basta na lang din sila mag-upload. Yung iba may maliit, yung iba naman may sobrang laki. So lagi po natin tatandaan na mas maganda pong piliin natin yung aspect ratio na 16:9. And lahat naman po ata ng editing application is meron pong nakalagay na ratio or aspect ratio na kailangan natin gamitin sa pag-upload po ng mga video. So, ayan. And then, after nyan, nag-explain na naman ako. And then, next na po tayo. Ayan. So, dito is punta lang tayo sa, ayan, kapag nandiyan na tayo sa interface ng ating KineMaster, so, pupunta tayo sa camera para kunin natin yung video na gagamitin natin. Then, piliin lang natin yung medyo mabilis lang. So, ito yung 10 seconds lang tayo, guys. And then, i-X nyo lang yan. And then, i-play po natin siya. So, para marinig nyo, tatanggalin ko lang yung So for today's video ay another tutorial video na naman po ang aking i-share. So for the ayan. So napansin nyo is, sige, uulitin natin siya kasi medyo mabilis yung pag guys, so for today's video ay another
tutorial video na naman po ang aking isi-share. So, for the mali. Ayan. So, dun po sa part na yun is nagkamali tayo, guys. And then, ang gagawin natin is, i-stop natin siya doon para lagyan natin siya or insertan natin siya ng sound effect. So, ulitin lang natin siya. So, siguro dito sa part na to, dito tayo maglalagay na sound. So, pupunta lang po tayo sa audio, kung saan kukunin natin yung sound effect na ating dinownload. So, tayo sa folder, and then download. Ayan. And then, marami ako na-download dito guys na mga sound effect and mga music din syempre. Pero syempre, bago tayo mag-download sa YouTube, make sure natin na hindi po to copyright. Kasi syempre, mahirap na. Ayan. And then, piliin po natin yung funny laugh sound effect. Since yung pong video ay medyo nakakatawa naman dahil nagkamali siya. So, piliin natin yung funny laugh sound effect. Ayan. I-click nyo lang yan and then i-click nyo po yung yung plus sign, and then i-X nyo lang yan at ngayon papakinggan natin siya kung tumugma ba siya dun sa part na dapat nating paglagyan sa kanya. Ngayon, i-play po natin siya. Ito na naman po ang aking isi-share. So, for the mali. Ayan, so tumugma naman siya. Hi guys! So, for today's video, Ayan, guys. So, tumugma naman po yung ating sound effect na nilagay sa kanya. And ganyan lang po maglagay ng sound effect sa ating mga video. So, syempre, pipiliin lang natin kung alin bang part yung kailangan nating paglagyan sa kanila. So, pwedeng sa unahan, sa gitna, or sa hulihan. Pwede, depende po dun sa video na ating paglalagyan or pag-i-insert ng mga sound effect. So, sana po ay nasabayan nyo or nasundan nyo po yung tutorial natin. And ngayon, ituturo ko na rin po sa inyo since nagturo ako sa inyo ng kung paano maglagay ng sound effect sa ating video. I-share ko na rin po sa inyo or isisingit ko na rin yung kung paano po maglagay ng funny video clip po sa ating mga YouTube video. Sa mga hindi lang po ito nakakaalam guys, sa mga baguhan pa lang na nag-uumpisa pa lang sa kanilang YouTube channel. So, ito po yung So, ayan guys, at since naituro ko po sa inyo kung paano po maglagay ng or mag-insert ng sound effect. So, isa lang yung tinuro ko sa inyo guys kasi maliit lang yung video ko. Maliit lang yung pinili ko para mabilis lang po. 10 seconds lang siya. So, itinuro ko lang sa inyo kung paano or saan ba tayo dapat maglalagay ng or mag-i-insert ng sound effect na kailangan nating ilagay. So, ayun nga sinabi ko kanina is pwede siyang sa unahan kung saan po ba naaayon yung ilalagay yung sound effect. Pwedeng sa unahan, pwede rin naman siyang sa gitna, pwede rin siyang sa hulihan. So, depende po sa inyo kung saan nyo siya itatapat. Basta gano'n lang po ang gagawin ninyo. And then ngayon, since naituro ko sa inyo yung kung paano po mag-insert ng sound effect, tuturo ko na rin po yung paano ba maglagay or mag-insert na rin ng video clip, yung mga maliliit lang. And meron na po akong tutorial nyon nung how to insert a video clip in your video. So, last year ko pa siya na upload and bisitahin nyo na lang din po siya sa aking link, sa aking description box, sa aking editing tutorial. Excuse. Ayan, and eto na nga. Ang gagawin lang natin guys, i-adjust lang natin siya kung saan natin siya nilagyan ng funny laugh sound effect. So, dun din natin ilalagay yung yung video clip na ilalagay natin. So, ang gagawin naman natin ngayon is pupunta tayo sa layer. So, hindi tayo pupunta sa media, kundi sa layer. I-click lang natin yung layer na yan. And then, media. So, punta tayo dun sa export, sa in-export ko. Ayan. Ayan din. After nyan guys, ako kasi, nung dinownload ko po siya sa YouTube dati, mahaba siya. So, ginawa ko, in-edit ko muna siya, pinutol-putol ko siya para mai-insert ko siya ng hindi siya buong yun ang ilalagay ko. Kasi minsan makaka-copyright na tayo pagka ganun. So, hinati-hati ko siya, in-edit ko siya bago ko po siya in-export. Ayan, and then, ngayon, kukunin natin tong video clip na to. Napakabilis lang yan. Mabilis lang yung salita niya talaga. So, pakinggan natin. Tanggalin ko muna to. Natin siya. For the mali. Ayan, so kung napansin nyo siya, kung napansin nyo dun is parang
medyo ano siya, maliit siya. So, pwede din natin siyang i-adjust, pwede natin siyang palakihin kung ayaw nyo makita yung mukha nyo, or pwede rin naman natin siyang paliitin. So, ganito lang siya guys, itatap nyo lang po itong video clip na nilagay nyo. So, makikita nyo na ganyan ang itsura niya. Hawakan nyo lang po or i-hold nyo lang po itong arrow sa baba, and then, ayan. Pwede nyo po siyang paliitin, and then palakihin. So, ang gagawin nyo lang po is itatap nyo lang po yung kamay nyo, tapos ilagay nyo po siya kung saan nyo po siya gustong ilagay na side. Pwede dito sa kabila, dito, dito, and then dito. So, depende sa inyo. Pwede nyo rin naman siyang palakihin. Ayan. Yung sakop na yung buong video nyo. Ayan. And then, itatry natin siya ngayon. So, bago ang lahat, syempre, kailangan mas malakas yung sounds niya. So, ang gagawin lang natin sa kanya is, i-click nyo lang po itong volume dito sa right side. So, itap nyo lang yan. And then, pansin nyo nasa 100 siya. So, pwede nyo pa siyang i-adjust hanggang sa taas. So, gagawin natin is i-adjust natin siya hanggang sa taas. Ayan. So, nakita nyo is 200 na yung kanyang volume. So, itatry natin siya ngayon kung mas malakas ba siya kesa dun sa sound ng video natin. Pwede nyo rin naman siya kasing i-stop yung video nyo guys. Pero, syempre, kung nagmamadali kayo, diba? Kasi saglit lang din naman po yung clip nun. So, itatry na natin siya ngayon. So, for the mean, Hi guys! So, for today's video ay another tutorial video na naman po ang aking isi-share. So, for the mean, So, ayan guys. And, pwede nyo rin po siyang palakihin din naman. So, ganito lang yung gagawin nyo kung ayaw nyo makita yung video ninyo. Doon sa tapat niya, isa may arrow. Ayan. Para sila lang yung talaga makikita, di ba? So, pwede nyo rin po siyang gawin. So, i-check nyo lang siya. Tapos, ganyan yung mangyayari sa kanya. Yan. So, hindi nyo po siya narinig yung sounds kasi naka-insert po yung mic ko. So, ganyan. Ibitin natin siya. na naman po ang aking isi-share. So, for the mean, So, ayan guys. At napansin nyo. Hi guys! So, for today's video, So, ayan guys, for the meantime, yan lang po muna ang ituturo ko sa inyo or isi-share ko sa inyo. Mini lang po yan sa paglalagay po or pag-i-insert po ng sound effect and video clip sa ating video. So, napakadali lang din naman pong gawin yan. And sana po, David Alexos and Mommy Vlog, sana po ay nakatulong po or naintindihan nyo po yung aking tutorial. And thank you so much po sa inyong lahat, sa inyong panonood. And after nyan guys, kapag wala na or okay na po yung paglalagay nyo ng pag-i-insert nyo ng video clip at saka ng sound effect, pwede nyo na po siyang i-export. So, pipindutin nyo lang po itong arrow sa taas and then mag-i-export na po yan at diretso na po yan sa inyong gallery. Ayan. So, yan lang guys at sana po ay nakatulong ang video ito sa inyo, especially po sa inyo, David Alexos and Mommy's Vlog. Sana po ay nakatulong itong munting video tutorial ko na para po sa inyo. So, thank you so much for watching guys and sa lahat po ng mga nanonood ngayon at sumusubaybay. Thank you so much for watching. God bless guys. So, ayan lang po guys and that's it for today. Sana po ay nakatulong ang tutorial video na ito. Hindi lang po kay David Alexos and Mommy's Vlog. So, sana po nakatulong din ang video ito sa mga interesado at sa mga baguhan pa lang po na gustong magsimula ng kanilang YouTube channels. So, pwede rin po kayong mag-comment sa baba kung meron po kayong gustong ipagawang tutorial video para po magawan po natin ng video yon. So, ayun lang guys and thank you so much for watching. God bless everyone at ingat po tayong lahat. Bye-bye!